Kumusta mga kaibigan? Ako si Belor sa channel na ito. Ngayon ipapakita ko paano gamitin ang mga shader sa fabric sa Minecraft. Para dito, buksan ang browser at simulan sa fabric. Kailangan natin mismo ang fabric. Pumunta, i-click download, tapos download for Windows. Ito ang unang file natin. Susunod, kailangan natin ng sodium. Punta sa Sodium Minecraft, click Files. Kailangan ng Fabric 1.221.8. I-click ang download. Susunod, kailangan natin ng ilang shader. Gagamitin ko ang complementary shaders. Click Files. Kailangan din ng 1.21.8 dito. I-click ulit ang download. Susunod na kailangan natin ay iris. Ito ang mod na magproproseso ng mga shader. Click Files at piliin ang Fabric 1.21.8. Ngayon, may apat na file tayo na gagamitin. Una, i-install ang Fabric. Buksan ito. Piliin 1.21.8. I-click ang Install. Pagkatapos, buksan ang Minecraft Launcher. Kung wala, patakbuhin ang run, maglagay ng porsyento, i-update. I-click ang OK. Sa Minecraft, ilagay ang dalawang mod, sodium at iris. Ganyan. Tapos, pwede nang isara. Sa Minecraft Launcher, piliin ang Fabric Loader sa Installations 1.21.8. Folder ng Settings. Ito ang mods. Nakita mo na ilagay ko na sila dito. I-click ang Play. Pwede ring idagdag ang complementary shaders sa Fabric. Sa Shader Packs, ilagay ang complementary and bound. Ayun. Nasa Minecraft na lahat. I-click ang settings. Ay, aksidente. Sa video settings, shaders, makikita ang complementary and bound. Kung wala ang shader, i-click open folder at piliin ang nailagay na. Pwede ring piliin direkta mula sa desktop. Ayun, i-click, piliin, i-click apply, tapos pwede nang maglaro. Ako si Velor. Paalam sa lahat.